Magandang buhay! Welcome back sa ating channel. If you are new here, hello and kamusta ka? My name is Jen Lily from Simply Momade at gumagawa ako ng mga DIY tutorial videos from anything under the sun like DIY home decors, DIY skincare, DIY baby items or baby activities, name it. So if mahilig ka mag-DIY katulad ko, then consider subscribing to my channel first and hit the notification bell button para updated ka sa ating mga future uploads. So in today's video, gagawa naman tayo ng panibagong skincare, which is the DIY hyaluronic acid. So if you are interested to know on how I do it, then keep on watching! Ang unang kakailanganin natin ay ang hyaluronic acid powder, which is I bought it from Lazada for only 225 pesos and it's already in 10 grams. So hyaluronic acid is a critical component of the skin that helps to retain moisture, keeping the skin firm and preventing wrinkles by adding volume on the skin. So the next item that we will need is yung ating lalagyanan. So I'm going to be using this pump type bottle and I already cleaned and sanitized. So this one is really good and this is 30 ml. Next, we're gonna be using a beaker or pwede kayong gumamit ng mga small bowl, then spatula or panghalo, then measuring cups, then yung aking favorite ingredient, which is the pure glycerin. The first step is to add 5 teaspoons of distilled water. You can use rose water if you want. Nakalimutan ko palang i-mention sa inyo yung distilled water kanina, pero yun na nga. So next, mag-a-add lang tayo nitong ating hyaluronic acid powder. And kailangan lang natin dito is 1/4 teaspoon. So teaspoon lang guys ha, hindi 1/4 cup. So by this time, habang hinahalo mo siya, you will notice na parang hindi masyado nag-i-incorporate yung hyaluronic acid powder doon sa ating distilled water. But that's normal. Okay lang yan kasi later on, once na lumipas na ang siguro mga 1 hour to 30 minutes to 1 hour, matutunaw din siya. So don't worry. Then, before natin completely halu-haluin itong ating solution, then mag-add muna tayo ng 1/4 teaspoon or very little lang na glycerin. Depende naman din sa inyo. Pwedeng wala, pwedeng meron. Pero ako gusto ko siya. Halos lahat ng skincare ko merong glycerin kasi sobrang ganda talaga niya sa skin. So, ayan. Makikita nyo, sobrang dami pa niyang mga buo-buo. Okay lang yan. Mamaya matutunaw siya. So, maganda ilagay natin siya sa ref habang hinihintay natin siya na mag-incorporate. So, yan. O, diba? So, ayan. Tapos na. Pwede na nating isalin ito sa ating glass bottle. So, if magre-reuse kayo ng mga ganitong klase ng bottle, you just have to make sure na clean and sanitize siya. Ayan. So, ayan. Diba may mga buo-buo pa siya? Ayan. Amazing yan. Kasi mamaya mawawala siya. Lalagay natin siya sa ref for like siguro mga 1 hour. Hintayin natin. So, ayan na siya. Hindi pa siya gaano kaaya-aya kasi marami pa siyang buo-buo. So, hintayin lang natin ang 1 hour at ilagay muna natin siya sa ating fridge. Ayan. So, ito yung aking DIY Vitamin C Serum. Itabi natin dyan yung ating bagong HA Serum. So, ayan. Okay na siya. Wala na yung mga buo-buo. And completely na-dissolve na sila lahat. So, pwedeng-pwede na siyang gamitin. I suggest parati natin siyang ilagay sa fridge para mas masarap siyang i-apply sa mukha. So, let's give it a try. As you can see, ayan, medyo thick ang kanyang consistency. Ang sarap niya sa skin kasi ang lamig-lamig. Ang sarap siguro nito sa face.
Ayan. 'Di ba? So nice. So, if you are planning to incorporate DIY hyaluronic acid or hyaluronic acid serum on your skincare, it's very important to use it properly. So, ang gagawin kasi niya is isisil niya yung moisture doon sa skin mo. So, it's very important na i-apply mo siya sa damp skin. Pwedeng pagkatapos mong maghilamos, yung medyo basa-basa pa, then lagay ka na. Wag mo siyang masyadong patuyuin. Saka ka maglagay ng hyaluronic acid. Pero ngayon, hindi ko katatapos maghilamos. So, mag-a-apply ako muna ng aking facial mist. This is my DIY Rose Toner mist or rose toner. So, it's actually a rose toner lang at a little bit of, glycerin. So, yan. Spray lang tayo. So, ito na yung ating parang pinaka-base niya. So, saka tayo ngayon maglalagay ng... So, hindi ko siya pinatuyo. Maglalagay na tayo ngayon ng ating DIY hyaluronic acid. So, ayan. Ayan. Ganyan lang siya kadami. Then, saka tayo maglagay dyan. So, syempre, hanggang... So, ito naman, ano bang pakiramdam? Medyo parang heavy siya sa... Kasi di ba kung titingnan mo yung consistency niya, medyo heavy. Pero, parang ang bilis niya matuyo. Ang bilis niya mag-evaporate. Ayan. And, sobrang ang lambot niya sa skin. I mean, malambot siya na ipahid. Ganun. Diba? So, habang hindi pa siya ganun katuyong-tuyo, saka naman tayo maglalagay ng moisturizer. This moisturizer is my go-to moisturizer. And this is actually, ang tawag dito? It's my dupe for Serum moisturizer. Wala rin siyang amoy katulad ng Serum moisturizer. And sobrang moisturizing. So, lagay lang tayo ng moisturizer natin. Ayan. Ganyan lang. Then, so hindi pa masyadong tuyo yan guys ha. Ayan ang mapapansin niyo. Medyo basa pa dito. Before siya totally matuyo, saka nyo lagyan ng moisturizer. Gusto na? Wait lang, saglit lang. Hindi pa tapos. Ayan, sumilip ang aking mag-ama. Kasi nagugutom na yung aking baby. Kailangan ng dumede. So, teka, mamadali na ako tayo. Skincare pa kasi, no? Anyways, ayan. Mapapansin mo. So, makikita mo yung effect niya talaga overnight. Hindi naman din, basta-basta ngayon, makikita mo na yung kanyang effect. Pero so far, so good. Kasi parang anong tawag doon? Parang siyang nanunuot talaga. Parang siyang nanunuot talaga sa, sa mga pores ko. Ganon. And I think, pag natuyo siya, patuyuin natin, ha? Ayan. So, yung pinatuyo ko na siya, guys. Ginagamitan ko na ng electric fan para mapakita ko sa inyo kagad yung effect niya. Kasi syempre naglagay tayo ng moisturizer. And ito naman, madali naman din siyang ma-absorb ng skin. Maganda to guys. Maganda tong ceramide ato concentrate cream. And you know, ceramide is very, very good on skin. Kung nagtitingin nga ako ng nito yung ceramide lang, gusto ko kasing gumawa ng DIY moisturizer. Abay, napakamahal. 1.7. Yung isang ganyan lang ata, ilang grams lang yun. Ayan. Yung feeling ko is parang may film na nakalagay sa skin ko. Ganon. I like it. Pero feeling ko mas maganda itong gagamitin mo sa umaga. Ay, sorry, sa gabi pala. I don't really suggest na gawin mo siya sa umaga. Kasi parang medyo... Nung hindi ko siya nilagyan ng ganito, ng moisturizer, okay siya. Pero syempre, kailangan doon kasi lalagyan mo siya ng moisturizer para ma-seal in mo lalo yung moisture. Otherwise, kung hindi ka maglalagay, i-reverse mo yung effect niya. Imbis na maging moisturize ang skin mo, magiging dry siya. And we don't want that, diba? So, let's follow the rules. Anyways, I hope may na-share na naman ako sa inyong helpful tips today. At if nagustuhan mo naman itong video na to, please do subscribe to my channel, hit the like button, hit the notification bell button, and comment ka na rin, please. So, see you again next week. Thank you so much for watching. Bye! Oh,
weather.